ng Rosemary Romara. Ayan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Ito po, kanina pa ako dito. Mag-isa po ngayon ako dito, umuwi ang kasama ko. Tapos babalik din bukas kasi meron kaming big party book sa Miyerkules. Ayan, guys. Just a minute. Ayan, guys. Malamig dito sa bundok. Ayan, guys. Kumusta po ang lahat? Kumusta po ang buhay-buhay? Hello, good evening po. Yan, di ba ako tapos sa trabaho ko? Ang dami kong hinugasan. Hello po. Ito po si May 17. نزلها وبيعها على تروبيزل ببلاش. يحتوي على 4 كيلو مربى مدروس بعناية مع المضيفات اللطيفة التي تنظم. Good evening po sa lahat. Ayan. Ayan guys, araw-araw na busy ako kasi maraming trabaho talaga. مستر جابي بعت لي فويس. لا مش لازم انت هتديني شو بده ينام. اللي عبالكم عم تجيبوا خليني ميلين بعد ما تعشي 3 ساعات على بيرفع بالاسباني وظيفوا نقطة مشان 4 عشية مشان الصاج. شو؟ اللي عبالكم عم تجيبوا خليني ميلين بعد ما تعشي 3 ساعات على بيرفع بالاسباني وظيفوا نقطة مشان 4 عشية مشان الصاج.
Yan na. Anak alas minhon na iba din na nainzil. أبدا أنا ما عم يجرب الأرض. Anak alas minhon ba din na nainzil. أوكي. Pasensya na po guys dahil kung kailan ako magla-live, sa dami ng trabaho dito sa bundok, pinabababa po ako para tulungan po yung asawa ng caretaker namin. Kaya tapusin ko lang ito at ako'y bababa. Pasensya na po talaga, pasensya na. Kakanta pa naman sana ako. Ko kasi guys, ang dami kong tinutulungan ng mga kasama dito pero pag sa akin, walang tumutulong. Marami akong hinanakit sa buhay ko sa mga kasama talaga. Sa mga trabador dito. Laging na lang ako, maganda bang marinig mo na, huwag mong buhatin yan kasi, sa akin na lang daw ko bubuhatin kasi ako daw ay malakas. Pero sa totoo lang ako ang pinaka matanda sa amin. Yun ang sasabihin nila kung paano nila mahalin ang mga nila. Minsan guys talagang nainis na ako dito. Nainis na talaga, sobra-sobra na talaga. So, pasensya na po at ako'y magpaalam na 6 minutes lang o 7 minutes lang kasi pupunta na ako sa kabila, sa baba. Para tulungan yung isa. Na ang trabaho ko ngayong araw ay naglinis kami ng kusina, pinaligoy namin yung kusina, nagpalinis sila ng mga upuan dahil nga sa Miyerkules ay meron silang mga bisita na 60 na katao. Dito ang ayaw ko dito sa bundok talaga. Mamatay ka talaga dito sa trabaho. Dami mong amo dito. So, pasensya na po guys talaga ha. So, bye po.